Alright, a blessed day once again, the Black Retriever. Bago tayo magsimula, mag-bike check at mag-intro, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. At siyempre, unahin muna natin ang Yayaan Ride. Po, thank you very much sa damit na pinagkaloob ng ating admin dyan sa Yayaan Ride. No? So, shoutout din tayo kay Justel TV, NB, Mr. Mang Lalakbay, Relaxation TV, Bully Boy Gang TV, at siyempre kay T-Bax. Yan, dalawin po natin lahat ng kanilang mga YouTube channel. Shoutout sa inyo, keep safe and ride safe po tayo. Alright, bago tayo mag-intro, yan na, mag-intro pa pala tayo. Alright mga kabisik, ito nga po si 2022 Pinewood Franklin GT. Yan, simulan po natin ng kanyang pagbabike check sa araw na ito. Talaga naman napakaganda na itong bagong labas ng Pinewood. Mga GT kung tawagin nila. Okay, bago tayo magsimula, kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe. Click the button bell for notification para lagi po tayong updated sa lahat ng mga video na aking ginagawa. Mag-like, share at comment po tayo mga kabisi, mga kapadyak. Ito na, sisimula na po natin ang kanyang pagbabike check. Okay, puntahan po muna natin ang kanyang frame, no? Dito muna tayo sa kanyang head tube. Ang kanyang head tube po ay tapered. Yan, tapered na po siya, no? So, ang color po niya is chameleon blue. Yan na may decals na red. May line red, no? May hard railing na po siya. At siyempre, may kasama siyang bottle mount, no? Nabitan ng water bottle sa kanyang down tube. Okay, ang size po ng kanyang frame is medium 16.5. Okay. Yan po ang kanyang seat tube. So, yan ang kanyang color, no? Chameleon blue. Okay, naka-internal cabling po ang kanyang shifter cable na nakapasok sa kanyang frame sa loob. Okay, sa kanya naman down tube, no, may attachment siya for the brake cable. Diyan po nila pinapadaan sa ilalim ng kanyang brake cable kasi hydraulic po siya, no? Yan po ang kanyang hose. Okay, with the decals of Pinewood, makikita naman ninyo na napakaganda ng pagka-decals ng bike na ito. So, punta naman po natin ang kanyang rear derailleur o yung RD, no? Shimano Altus ang kanyang nilagay. Ang pulley niya is 13 teeth. Yan, malaki-laki na ang kanyang pulley mga kabisig, no? So, sa chain naman niya is a KNC 8 speed, no? Stainless ang ikinabit na chain. Alright, ang crank naman po niya is an alloy 6061. Yan, may tatak ni Pinewood. Okay, ang BCD niya is yan, alloy 6061. Ang BCD niya is 104. 34 teeth ang kanyang chain ring. Okay, naka-seal bearing na po siya ang kanyang BB. Crank arms is 170 mga papadyak, no? It's an alloy as well. Okay, punta naman natin ng kanyang cogs. It's a cassette type. And 11 teeth by 40 teeth ang kanyang cogs. Ayan po yung 40 teeth, no? So, sa hubs naman niya is a 2 poles cassette type, gawa ni Solon. Ang tatak po ng hubs niya is Solon. Alright, yan po ang kanyang cogs and hubs. Punta naman natin ang kanyang shifter is, of course, gawa siya ni Shimano Altus, naka 8 speed ang kanyang shifter. Yan, napakaganda naman talaga, no? So, siyempre, ang kanyang brake set naman is Shimano as well. Naka hydraulic mineral oil ang ginamit na langis sa kanyang brake, no? So, ang caliper niya sa rear and front is gawa rin ni Shimano.
Okay, punta naman po natin ang kanyang handle grip, no? Ang kanyang handle grip ay isa rubber one. So hindi po ito anti-slip to. Napakaganda, napakasimple ng kanyang handle grip. Alright, sa kanya namang handlebar is an alloy material. So 170 mm, naka-back sweep po siya, may tatak ng pine wood. Sa kanya namang stem is 70 mm, is an alloy material as well, no? Yan ang kanyang stem, mga kabisig. Gawa ni pine wood. Alright, sa kanya namang fork, makikita po natin isang lockout na po. Kanyang coil, naka-black extension. Including ang kanyang tatak, 29ers. Ang kanyang fork is a coil type, mga kabisig. Isang alloy material na po ang kanyang fork na ginamit, no? Napakagandang fork po ito. Naka quick release, siyempre ang kanyang front, at siyempre yung kanyang rear ay naka Okay, ang kanyang rotors is 160 mm ang front and rear as well. And ang floating rotors na ginamit sa kanya is 160 mm. Seat post is an alloy material, 6061. Ang size po niyan is 30.4, no? Siguro mga 400 mm po. So ang seat clamp po niya is a QR as well, is an alloy material. Okay, sa saddle naman, mga kabisig, napakagandang saddle ito, no? Pwede ito sa long ride, no? Dahil nga po naka-X rin ang kanyang type, ng kanyang pagka-MTB. Makikita niyo po ang pagkagawa, no? Hindi siya sobrang lambot at hindi rin naman siya sobrang matigas ang kanyang saddle. So sa kanya naman pedal, mga kabisig, is an alloy material. Naka-bull bearing po ang kanyang pedal. Nasa inyo na po yan kung gusto niyo magpalit ng pedal, mga kabisig. Alright, punta naman natin ng kanyang tires and rim. Is made by Kenda. Yan po na may white na tatak ni Kenda. Is a 29ers, 29 by 2.10. Alright, ito po yung 2.10 ng gulong ng 29ers. Pipitikan po natin sa kanyang ibabaw. So yan po yung kapal ng 2.10. Okay, puntahan naman po natin ang kanyang rims. Isa na alloy 6061. Yan, may decal siya na fine wood. So ang kanyang spoke po is ang stainless. Yan po yung nipples niya. Isa stainless. 32 holes ang kanyang butas, no? So naka-American shredder po siya. American valve ang kanyang interior. So yan po, mga kabisig, mga kapadyak, si 2022 na fine wood. So ma-avail po ninyo yan sa Kabisikleta Bicycle Shop located at Barangay Nyogan sa halaga pong 14,700. So ang price po yan ay nasa 16,000. So ibinaba po ang presyo dahil sa ECQ sale. Alright, kita-kita po tayo. Ride safe, keep safe, mga kapadyak. This is the Black Retriever. Mag-subscribe na po kayo. Kung nagustuhan niyo po ang videos na ito, mag-like, share, at comment po tayo. Alright, share love! Always share love! Shoutout sa mama ko, binigyan akong pera pambili ng abs. Love you.